guys! Welcome back to my channel. This is Lee, and finally, after 1 year, meron na ulit tayong bagong upload. Grabe guys, it's been 1 year na nawala ako sa YouTube. Sobrang na-miss ko talaga mag-film, at syempre sobrang na-miss ko kayo guys. I'm so sorry to keep you waiting for a new video, but I'll make sure that babawi ako sa inyo guys. And hopefully, this time around, maging consistent na tayo sa pag-upload. Well, for today's video, I'm gonna show you guys how I do my kilay. Well, basically, this is not a kilay tutorial. I just want to show you guys kung paano ako mag-kilay. And as you can see, I have a very thin set of eyebrows. When I was in college kasi, yung ate ko yung unang nag-pluck ng kilay ko. And for me, I think na-overpluck niya yung kilay ko. And I tried na patubuin siya. Hindi na talaga siya tumubo. So yeah, if you wanna know how I do my kilay, just keep on watching. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Yung ginagamit ko palang product sa kilay ko is this one, Bilena Eyebrow kit. Sobrang gamit na siya, luma na. Kasi ito talaga yung ginagamit ko ever since. Ang liit nilang, ang cute, very handy. So, sa loob, yan! There you have it. So, meron na siya guys sa lamin sa loob. So, it comes with the 3 shades of kilay. There. Can you see? Gamit na siya, beshiwa. Ayan. So, meron din pala siya guys kasama ditong brush, yung pang kilay. Yan. And yung pang pluck ng kilay. My favorite shade is this one. Hindi ko alam kung anong tawag sa shade niya, pero siya yung medyo parang close sa kulay ng hair ko. Parang ito yung pinaka-dark shade niya. Guys, tingnan nyo, pasensya na kayo. Gamit na talaga yan. So, here are the shades ng ating eyebrow kit. We have 3 shades. Ito yung parang darker shade niya. The lighter one, and yung medium brown. And of course, let's not forget the wax. Yung ina-apply bago natin nilagay yung eyebrow powder para mas long-lasting, as mas makapit yung product sa ating kilay. Okay, so let's start doing our kilay now. So, una kong nilalagay, of course, is yung wax. Hindi ko makita. So, yan. Lapit lang ako. Very light. Nakitang-kita nyo yung mga pekas ko dyan, ma'am. So, ayan. Lagay lang ako ng wax. Para lang make sure na mag-stay siya dyan, yung product. Sa mga beauty guru dyan, pagpasensyahan nyo na yung ginagawa ko sa kilay ko. Again, I'm not an expert in doing this. It is not, again, a tutorial. This is just how I do my thing. Yeah? Okay, so binabrush ko lang siya ng ganyan, very light. That's it. And okay, mag-a-apply na tayo ng product. So, sa paglagay ng product, inuuna kong siya lagyan dito. Actually pala guys, according to them, kung may pencil kayo, you can actually do this, but I don't have a pencil right now. So, dapat daw, yung start ng line mo is yung dito sa gilid ng ilong. It should be parang ganyan daw. A line dapat siya. Tapos, yung arch naman niya, dito, kung saan din yung ilong mo, yung dito sa side ng ilong mo, dapat ganyan yung arch. And yung sa gilid, parang ganon. Choke. Yung sa tail ata. Yung sa tail niya. Tapos dapat diretso dito. Okay. Basta yun na yun daw, guys. So, okay. Let's do it. Kita niyo ba? So, yan. Gumawa lang ako ng outline dyan sa baba. Para may sundan yung ating kilay. And then, sa taas. Ooh. I really love this product, guys. So, if you don't have an arch, you can actually try to make one. Like, fake it. Ganun. Gawin ko na din sa kabila yung parang frame para makita nyo, di ba? So, same thing. So, makita nyo, guys, yung difference ng kilay ko. Dito sa kabila is sobrang ang lalayo ng buhok niya, manipis. And dito naman sa kabila is sobrang dikit. Halos dikit-dikit yung mga buhok niya. Kaya medyo makapal talaga tingnan. Okay. Same. Draw an outline.
Oh, okay. So, dito sa kabila, wala akong masyadong arch, kaya ginagawan ko na lang yan ng paraan. So, ito guys, yung outline ng kilay ko. And now, the next step na ginagawa ko is finifill ko lang yung loob ng outline na ginawa ko. So, let's do it. Ay, by the way, pagdating sa pag-fill sa pag-fill ng product, hindi ko nilalagyan dito sa dulong to. Kasi 'di ba, yung gusto natin ma-achieve sa kilay natin as much as possible is yung gradient effect. So dito dapat, tapos pa-dark ganon. So dito lang ako nag-shade. Oh. Okay. Tapos, in-extend ko lang ng very light dito sa, yung, tawag na ito, yung tail niya. Na-extend ko lang para medyo mahaba. Okay, so dito naman sa sinasabi ko na dapat light siya, ginaganon ko lang siya pababa. Para light lang siya. Okay. So, dito naman sa kabila. Same thing. Alam niyo guys, hirap na hirap talaga akong magkilay dito sa kabilang side kasi yung wala siyang arch and ang ganun lang siya, oh. Tapos sa mata lang dito medyo may arch. Wala naman talagang pantay na kilay. They are not twins. They're cousins. And same thing for this side to make it lighter. Ganun ko lang siya sa baba. Parang yung mga natirang product lang, hihilahin mo lang ganyan papunta dito. Yeah. Tapos again, yung tail, pag masyado maikse, extend yun lang dyan. Very light, pero wag na masyado. Yung natural looking pa din. So, I guess that's it, na? Tapos na tayo, guys. So, here is my kilay now. So, there you go. As simple as that. Walang masyadong keme. Actually, guys, yung gusto ko sana i-achieve is yung bushy, yung parang yung sa mga artista. Unfortunately, sobrang nipis ng kilay ko. Hindi ko talaga siya ma-achieve. Hindi na din siya tumutubo. So, that's all for me today, guys. I hope you like this video. If you do, please give it a thumbs up. Don't forget to subscribe if you're new to this channel. And click the bell button beside it for you to be notified whenever we have new uploads. So, that's all from me today, guys. Thank you so much for watching. Bye!